Ako po si Dr. Christian Vargas. Dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the way, I whip it in a two. So, maaaring itong maiwasan through um, vaccination, pero hindi ibig sabihin na hindi na makaka-acquire ng sakit nito. Ang good news po is, itong sakit na ito ay self-limiting. Maaaring mawala lang ito kahit hindi mo siya gamutin. So, makikita natin ang mga simptomas ng infectious tracheobronchitis or tinatawag na kennel cough. Meron siyang mga simptomas na kagaya ng ordinaryong sipon. So, hindi mo yan ma-identify, hindi yan ang ma-identify ng karaniwang tao unless na lang kung dadalhin po sa veterinary